premium coffee. Coffee naman. Brown sugar. And creamer. While waiting sa in-order naming breakfast. So, kakape muna tayo. Ay, nako. Sarap buhay ng feeling mayaman. So, this is my morning view. Dito kami ngayon sa Soler. Bakasyon muna kami dito kasi sobrang toxic na dun sa Cebu, no? Walang kuryente, tubig, signal, whatsoever. So, we decided na magbakasyon muna dito sa Manila for how many days? Around 5 days, I think. So, that's it. Few moments later. Ayan, nandito na yung breakfast namin. So, mumukbang tayo ngayon, no? So, this is our breakfast for today. 2,600 lang naman siya, no? What? Mamumulubi tayo dito sa Soler, guys. So, my God. Sige, kain tayo.